black. Ako yung high block, gano'n na, direksyon na. Kaya ate, gano'n din. Ano nga yung swimming nila talaga naman namukol na ng laki-laki. Kailangan talaga pa pupungan. Bukas, ang pala kasi ako, si Larry pagkalurin natin. Kaya kabukong natin, kaya kabukong na. Hindi ka nang tayo. Kasi ba, siya overlock na. Kasi na ito niya yung ginari kalong natin. Mga nagpas na ako. Ito na yung pagkapara yung ano. Ito nga, kumadami yung ladies na yun. Dapat talaga gamitin yung lapat doon. Bubukan yung doon. Taas. Grabe na. Dahil sa yun, yung puno doon. Ay, parang ito. Ano ba? Tumatubo na ito sa taas. Kung malaking bagay yung sinarin natin para pagkakaunti na araw doon. Gusto ko na ikinig na kayo. Ano ba doon? Para talaga. Kasi parang yung dahon niya mag-ay. Yung dahon niya mag-papalang sa drainage. Pero ngayon parang nakikita ka lang hindi naman tayo dati dami. Kahit na mo ngayon, may naisip kanina, i-drop natin to. Ang ginawa nga daw nila, nag-hire sila ng jeep para kasi pag mag-taxi sila, nag-taxi sila. So nag-hire daw sila ng jeep. Siguro yung mga naka-park sa kanila na i-hire sila dyan, tapos suluin after. Para isang ano na lang sila. Oo nga naman, para makatipid din sila. Ayos lang. Kawawa din. Ito yung ano, yan. Susuwi. Sabi nila, Ben, dapat ganun ang ginawa ni Basanto. Ginawa yata niya ng motor.
grabe yung dami na tapos tataksin nila. Sabi ko, buti may tataksin ano. Hindi naman kailangang hirap din. Ano naman dito yung mag-rent ka ng MX? Yun na ngayon, mag-rent naman siya, kailangan naman niyang magbayad din na ano yung pinsan niya. Bayaran niya na mag-drive. Oh? Hindi na lang mag-drive. Mahal to, 270. Ngayon, mura na to. Yung ano kasi, that time kasi, ano natin, ano ba tawag? Pandemic, kaya mahal. Ngayon, may makakuha ka ng 180 nito.
kanila yung ano ba yun? Yung pioneering works para maramdaman nila yung ano ba? Tapos di ba nung nagpaalam si Pastor Roger, message siya kay Pastor Francis, naging assistant ni Pastor Andrew Nakno. Pantay niya. Pati upuan mo, di ba, nung last Sunday, naalala mo, late sila. Okay, so, ano yung upuan? Alam mo nung, adjourn na? Ano ba yung upuan? So, ano yung sabi nila? So, ikaw ba magkano? Sa kanila.
sasabihin ko, "Ah, kawawa naman yung magliligpit niyan. Kakalat kayo tapos liligpit ng iba." Sila hindi na pa namin dito. Sino? Sila? Sila. Andun na yung mga yun. Oh? Kami ang bago dyan. Sila, tagal na pala nila dyan. Ganun pa rin. Parang nagsisipin sa nila. Mrs. Olsen na, kasunod lang ng pinpoint mo, oh, ito, ikaw ganun. Siguro para sa mga bukas. Parang pangalaman. Sa discipline, kasi yung mga pwede naman ang tingin nila doon sa dalawa natulog. Okay lang, hindi sila mag-focus pero ayusin mo kahit na oh? Fatima din pala, tapos umalis ka, kasi natin, umalis din siya. Ayaw niya akong umalis din. I-invite back kita doon kung ano, ayaw ko sila. I-invite mo ako sila. Ganon din ako dati. Nandun lang ako. Parang bisita nga. Kaya nakakita ko sa class na, wah, di ba pag
gumawa siya, mahiya ka, di ba? Hmm. Lalapitan mo. Boss, ako ni boss. Hindi. Kung gagawin mo yung gano'n, yung yun na inaano niya, susundin niya. Alam mo mga kung yung mga yun, alam mo okay na mga yun, kanya. Paano ka hindi mo na pinapakita seryoso yung sarili. Baga, yung sa mga ngayon, hindi nila nakikita sa'yo, paano kung susundin naman yun? Sabi ko, pastor yun ha, talagang ano yun, dead pastor yun. Dead pastor yun, pero ginagawa niya yung trabaho ng pinakalis na trabaho sa simbahan. So ngayon, ang mga epekto ngayon dun sa mga pre-pre, siyempre nahihiya mga yun. O ako na, o para next time, sila na. Pero hindi niya, start mo ngayon, patuloy pa rin. Walang title. Baga walang title. Dapat pakita mo. Pastor ka, kita mo na. May title, naka ano lang yun, kahit ako, nakita mo ako na ano dyan? Pwede kong sabihin, I praise God for our life. I praise God sa buhay na ito. Pwede kong sabihin, pero ano, iyan mo meron na. Parang kinano mo siya yung praise mo, I praise God sa buhay na ito. glorify yung ating na pastor. Very uncomfortable ako, sabi ko dito, ayokong sabihin ng ganyan. Kasi sila, wala na rin